Hello mga ka-wonder ha, mayroon na naman tayong video pero bago ang lahat, shout out portion muna tayo. So sabi ni Princess Fiona Bartolaso, shout out po, God bless po. Uh, masugid nating manonood tong si Princess Fiona. Hi Princess. And then next ay si Dina Barbero. Okay po Kuya Wonder, pa shout out po Kuya Wonder next vlog nyo po. Yun. Nag, ano siya doon sa game ni Kuya Wonder. So, hi Dina. Uh, salamat sa iyong panonood at suporta sa aming YouTube channel. So, let's start. So, Miss Barbie invested money into lending investors in January. So, January siya. She had 20,000 pesos more investment on the 20% yearly interest yearly interest than the 25% so more sabi niya dito more so yan na natin yung mga keywords at the end of the year she received a sum of 22,000 pesos from both investment how much she invested each lending investor So, uh, since January siya, buong taon siya. Buong taon yung ating time. So, ito yung given natin. Uh, so, given natin, principal times rate equals inter interest on the investment. So, let x, yung first investor, y, is yung second investor. So, ano ang interest rate natin doon sa first investor? 20%, so 20x plus 25Y equals 22 pesos, 22,000 pesos. So, paano ba natin isa-set up yung equation? So, sabi niya, sabi niya, 20 pesos, 20,000 pesos daw is more investment on the 20, on the 20%. So, ibig sabihin, mas malaki yung ininvest niya doon sa 20% na interest kesa doon sa 25%. Tapos, ang nakuha daw niyang, ang nakuha niya at the end of the year is 22,000. So, ito yung kinita niya at the end of the year. So, paano natin isa-set up yan? Let's do the equation. So, 0.20x plus 0.25y equals 22. So, nandyan na yan sa given. Ito yon. Kaso, yung x daw, eto, yung first investment, mas malaki daw kay Y ng 20,000. So, anong gagawin natin dito? Lalagay natin substitution. Substitution. So, isusubstitute natin yung value ng X dito sa equation na to. Okay? So, 0.20 Ano nga ba yung x natin? Ito yon di ba? So, ito yon magiging y plus 20,000 plus 0.25y equals 22,000. So, distributive. Multiply mo dyan, i-multiply mo din dito. So, 0.20y plus, magkano to? 4,000. Yeah, 4,000. Okay, multiply na lang sa calculator nyo tapos 0.20 is 4,000 okay, plus 0.25y equals 22,000 so pag din natin tong 0.20y tsaka 0.25y magiging 0.45y itong 4,000 ililipat natin sa kabila ng equal So, ano mangyayari? 22,000 minus equals 18,000. So, 0.45y equals 18,000. I-divide natin siya sa 0.45. Divide natin siya sa 0.45. Calculator nyo, ang y is magiging 40,000. So, y pa lang yan. So, anong sabi natin kanina? Si y daw, ay si x daw, ay mas malaki ng 20,000 kesa si y. So, i-substitute na natin dito. So, x is equal to 40,000. Eto. Plus 20,000. So, magiging 60,000. So, anong question sa atin? Magkano daw yung in-invest niya for each? So, eto na yon So, si x, yung first investment niya, na nag- uh, ano, na, Interest ng 20% ay 60,000. Tapos, kay Y naman na nag-i-interest ng 25% ay 40,000. So, magkano ang total investment niya? 100,000. So, i-check natin. So, 20.20 20. 20 times 60,000. 12,000. 12,000 yung interest niya. Tapos, 0.25 times 40,000, 10,000. So, ilan ang nakuha niya? Sinabi dun sa problem, 22,000. So, tama ang ating sagot. So, eto naman ang ating next na word problem. Uh, twice May's age added to Nora's age is 35. Five years ago, Nora was twice as old as May was then. Find the current age. So, age problem tong ating problema ngayon. So, intindihin muna natin kung anong ibig sabihin. So, twice May's age added to Nora's age is 35. Sabi, um, dalawang beses daw ng age ni May, or pag tinimes mo sa 2 yung age ni May, at ipinlas mo sa age ni Nora, equal siya sa 35. Tapos 5 years ago, nakaraang 5 years, si Nora, yung age ni Nora was twice as old as May was then. So, yung age ni Nora 5 years ago ay doble ng edad ni May ng 5 years ago din. Find the current age. So, paano natin isosolve ang age problem? Ang una muna, syempre, mag, Um, ano tayo ng variable magde-declare ng variable so find the current age so hinahanap mo yung age ni May tsaka age ni Nora so gawin natin na ang x ang age ni May age of May ang y naman ang age of Nora So, itong variable, kahit ano naman pwede mo ipalit. Gusto mo, M ang age ni May or N ang age ni Nora, okay lang. Pero, gawin natin X at Y dito. So, sabi, twice twice May's age. Doble ng age ni May. So, age ni May ay X. Twice, so two times ng age ni May. Two times X. Added to. So, ibig sabihin ng added to, pinlas mo. Added to. Nora's age, so ang age ni Nora ay Y is ang ibig sabihin ng is, ay equal is 35 equals 35 so twice ng age ni Nora two times ng age ni no anime pala, may x pala yung may ay inad mo sa age ni Nora na Y is 35, equals 35 so ayan na ay yung ating unang equation so anong next? 5 years ago daw doble yung edad ni Nora sa edad ni May Nora was twice as old as May was then so ano ba yung edad nila 5 years ago kung X ang edad ni May ngayon ngayong taon 5 years ago, babawasan mo siya ng 5 diba? para yun yung edad niya 5 years ago halimbawa, 20 years old siya ngayon so 5 years ago, 15 siya so 20 minus 5, 15 so ganun yun ano naman ang age ni Nora 5 years ago? Ganon din. Bawasan mo rin ang 5. Y minus 5. So, 5 years ago daw, yung age ni Nora, Nora, so lagay natin, Nora, ito ang age ni, uh, ay, Nora pala. Ito pala si Nora, Y. So, ang age ni Nora, Y minus 5. 5 years ago, age ni Nora was, so, yung is, was, will be, ibig sabihin nun, equal. So, yun na yung clue mo. Equal na agad. Ang age ni Nora was twice as old as May was then So, 2 times ng edad ni May nung 5 years ago din So, twice So, 2 times Sa times mo sa edad ni Nora Ah, ni May pala Sorry Edad ni May, yung X X minus 5 siya 5 years ago So, 2 times nung edad niya 5 years ago Age ni, ni Nora 5 years ago ay equal sa 2 times ng age ni May 5 years ago. So, ito na yung ating pangalawang equation. Uh, simplify muna natin to syempre. Para mas madali. So, sulat natin y minus 5 equals. So, uh, distribute natin yung 2. 2 times x is equal to 2x. 2 times negative 5 is equal to negative 10. Um, lipat natin tong negative 5 sa kanan. Magiging positive 5. May iba ng sign. So, wala na siya dito. Nasa kanan na. Y na lang natira sa kaliwa. So, 2x. Kopyahin natin. Negative 10 plus 5 is equal to negative 5. So, ito na yung... Ito pa rin yung pangalawa natin equation. Tinransform lang natin. So, unang equation, pangalawang equation. So, pwede na natin isolve. Meron na tayong system of linear equations. Itong pangalawang equation, naka-equal na siya sa y y equals 2x minus 5. So, ito na yung ipang sa substitute natin. Yung y na to, substitute natin dito. So, y equals 2x minus 5. Lalagay natin yung 2x minus 5 dito. So, kopyahin natin itong unang equation. So, itong y, 2x minus 5. Papalit mo dito sa y nito. So, kopyahin natin to 2x. So, 2x plus So, itong y, palitan natin itong 2x minus 5 kasi ang 2x minus 5 ay equal din sa y. So, kaya natin pinalit dyan. So, equals 35. So, alisin, alisin lang natin yung parenthesis para hindi nakakalito. 2x minus 5 equals 35. So, 2x plus 2x equals 4x. Tapos, itong negative 5, lipat mo sa kanan, magiging positive 5. So, wala na siya sa kaliwa. So, equals 35 plus 5 is equal to 40. So, 4x equals 40 na lang. Divide mo na sa, neg sa 4. Para makancel yung 4, matitira na lang yung x. So, cancel na yung 4. x na lang ang natira sa kaliwa. So, 4 div 40 divided by 4 is equal to 10. So, may value na tayo ng x. So, pa ano naman ang y? Substitute natin tong x dito naman sa equation na y equals 2x minus 5. So, y equals 2x uh, minus 5. Tong x na 10, papalit natin dito sa x nito. So, y equals 2x. palitan natin ng 10 kasi x equals 10 minus 5. Uh -huh. So, simplify. 2 times 10 is equal to 20 minus 5. Y is equal to 20 minus 5 is equal to 15. So, X ay 10, Y is 15. X ay 10, Y is 15. So, ang age ni May ay 10. Ang age niya ngayon ay 10. Ang age ni Nora ay 15. So, yun ang sagot sa ating uh, problem. Find, find the current age. Ito yung current age nila. 10 si May ngayon, 10 years old si Nora ay 15 years old. Paano natin i-check iche yan? So, tingnan natin. Twice May's age daw. So, doble ng age ni May. Ano bang twice ng age ni May? 20. Uh, added to Nora's age. So, anong age ni Nora? 15. So, 20. Inad mo daw sa age ni Nora. Is 35. So, tama ba? 20 plus 15, 35 yun. E equals 35 So, tama. Paano naman tong second equation? 5 years ago, so 5 years ago, ang edad ni ni May, 5 years ago, ay si Nora muna. Edad ni Nora, 5 years ago, ay uh, 15 siya ngayon, so 10 siya 5 years ago. Si May naman, 10 siya ngayon, 5 siya 5 years ago. So, sabi, 5 years ago daw, si Nora, so itong age ni Nora ay 10, 5 years ago, was twice as old as May was then so two times nung edad ni May 5 years ago which is 5 so 10 equals 2 times 5 is equal to 10 so tama din 10 equals 10 kasi ang edad ni ni uh, Nora 5 years ago 10 ay doble ng edad ni May 5 years ago which is 5 so tama So, ayan ang sagot natin. 10 ang age ni May, 15 ang age ni Nora. Bye-bye.